So what's up guys, TMX Alpha Rider here. So June 1. Yan, June 1 lang ngayon mga kamalagay ka-alpha. General Community Quarantine. Galing sa ECQ or mga MCQ. Ngayon ay nasa GCQ na tayo, kung saan makakabalik na sa trabaho yung may mga trabaho. So bali papasok na rin tayo sa trabaho. Tingnan natin kung anong magiging sitwasyon ng daan, dahil nga ang NCR at saka iba pang mga bayan ay nakadeklara na ng General Community Quarantine. Yan. After ng ilang buwan na paghihintay, nakakabalik na rin tayo sa trabaho. At sana maging tuloy-tuloy na ang mga pagbabago na yan, kasi yung normal na. So sana maging tuloy-tuloy na lahat at bumalik na kahit new normal na tayo, pero sana bumalik na yung mga pagtrabaho na yung mga ibang mga kababayan natin, kasi mahirap na yung sa lockdown, walang kita, walang pumapasok na walang pumapasok na pera kasi nga lockdown kumpanya, diba? So tingnan natin kung ganong problema pa nito. Ilang porsyento lang ng mga transportation ayun yan sa gobyerno natin. Ilang porsyento lang ang babiyahe ngayon sa transpo. So siyempre hindi naman lahat ay makabiyahe. Hindi pa lahat kinayagan ng gobyerno na magbiyahe. Yan. May mga sariling motor, saka sariling sakyan. Yan, hindi masyado mahirapan sa transpo magbiyahe kasi may sarili na sasakyan. Kawawa, siyempre yung iba na limited pa yung transpo, ito na sasakyan, diba? So ang pa naman ngayon, ang safe hindi mo may sariling ang sasakyan, mas safe ka kasi kahit sa tumakbo sa public ang publikong sasakyan. So ngayon muna mga kamarekoi, ka-alpha. Ayan, tingnan natin yung magiging sitwasyon sa Muntinlupa, sa Daang. Tingnan natin kung dumami ba yung mga sasakyan. Marble in your eyes, swimming in your sky. I've never been this high or this high. You feel like kryptonite, sparks fly like dynamite, reflecting in your light, beaming bright. You know I'm so much stronger when you're touching me. I've got what I can't handle, but I know I need one look and I'll surrender. You're why my heart beats. Someday when we're forever, you'll be saving me. You'll be saving me.
Sir, good morning sir. Sir, pwede po ba mag-passing through dito sa ano? Pwede po mong dumaan? Saan ba punta mo? Muntinlupa po. Okay po. Okay. Sabi mo niya sa Bucor. Salamat po. Ah. Sparks fly like dynamite, reflecting in your light, beaming bright. You know I'm so much stronger when you're touching me. I've got what I can't handle, but I know I need. One look and I'll surrender. You're why my heart beats. From day one to forever, you'll be saving me. You'll be saving me. Transportation, lalo na sa mga jeep, marami pa rin yung mga pakerong stranded, mapapasok sa trabaho. Yan, kung nakikita nyo, so marami pa rin talaga. So ang course pa lang natin is 557. Limited pa rin kasi yung kahit naka DTQ ng Metro Manila, limited pa rin yung transport. Even get to